Hello everyone, Jonathan here, isa po sa mga instructors ng XM at ang pag-uusapan po natin ngayon ay ilang pips ba dapat ang stop loss ko? So alam ko pong maraming nagtatanong niya, no? ilang pips po ba dapat ang stop loss ko? Ang sagot dyan ay wala pong specific number ng pips kasi po nagdidepende yan kung gaano kalakas gumalaw yung pair na tinitrade nyo. So for example, no? meron tayo dito dalawang chart. Meron tayong GBP AUD, mayroon eh, Meron din tayong USD JPY. Ngayon, ang GBP AUD, malaki po gumalaw yan, no? Sa loob ng isang araw, minsan nakaka 200, 300 pips yan. Kung ikukumpara natin sa USD JPY, maliit ang galaw niyan. Ang mga kadalasang galaw niyan, mga 70, 60 pips, no, per day, 80 pips, nasa ganyan lang. So hindi ganong kalakihan yung galaw po ng uh, USD JPY compared sa GBP AUD. Doon pa lang, mapapansin na parang hindi yata pwede na specific number of pips lang yung stop loss mo for both. Kasi yung mga iba, ang ginagawa, o sabihin natin, o maximum ko lang 20 pips na risk, no? Whichever chart I trade. Mahirap po yun. Kasi ang 20 pips sa USDJPY, malaki-laki. Ang 20 pips sa GBPAUD, isang kebot lang na market, pwede ka nang mapitik. So, hindi po pwedeng set number of pips. Ito po yung advice ko. Ang pwede nyong gamitin na pang stop loss is you take a look at yung area kung saan mali na yung trade idea nyo. Ano ibig sabihin nun? Gawa tayo ng simpleng strategy. Ang simpleng strategy natin ay gusto lang natin sundan yung trend ng market. Alright? Pagkatapos natin sundan yung trend, nagahanap tayo ng pullback, tapos breakout. Simulan muna natin dito sa GBP AUD. Okay, so simpleng strategy lang. Kita nyo, pumalo ng malaki yung presyo. Actually, within this time, ilang pips yan? That's around 105 pips. O, oh, di ba? Medyo malaki-laki. Ilang minuto lang yan. Okay. Although, medyo malaki po yan. Oh, yung galaw na yan. But again, it's still 100 pips. okay And then eventually, kita niyo po, bumaba po yung market dito. Okay. The market went down here. And then, meron po tayong some sort of a pullback na nangyari. Okay. So, dun sa mga ibang nakakaalam, di ba? O, oh, yan. That's a a flag pattern. Okay. So, after nyo mag-breakout, makikita nyo po na medyo maliit yung candlestick. Naghintay tayong konting confirmation. From here, saan yung point na sa tingin nating mali na yung trade idea? No? Malamang sa malamang, kapag lalong bumaba yung market at binasag niya tong recent lows na to, no? bumaba siya, ipig sabihin more on fake out yan. So, hindi pa siya talaga tumutuloy pataas. Pwede siya tumuloy baba, mag-range muna bago siya umakyat ulit. No, kung huh, aakyat pa siya. So from here, sabihin natin ito yung magiging point of entry natin. Saan ang magandang stop loss? Ang magandang stop loss ay dito sa ilalim ng recent low. Pwede dyan. Kung medyo talagang gusto mo, ayaw mo talaga mapitik sa market, dito ka sa susunod pa na low. So kung dito yung recent low mo, hanap ka ng susunod pa, o yan dito sa ilalim. But for the meantime, ang gagamitin muna natin yung malapit muna. Okay? So, pwedeng mapitik na market, pero at least malit lang yung risk. Okay? So, sa ngayon, ang nakikita kong stop loss dito is around 15 pips. So, medyo mababa lang, no? 15 pips yung stop loss natin. Ngayon, kung ikukumpara natin ngayon sa USDJPY, let's look for a similar scenario. Alright. So, dito nakikita natin, medyo nagtitrend siya upwards. And you have a pullback. Hindi siya ganong kalinis tignan, pero pwede na. eh okay. kita nyo, medyo nagkaroon ka ng konting trend na dito. May pullback tayo. Meron tayong breakout candle no over here. So, mula dito sa breakout candle, nasa ng recent low. Ang recent low natin ay nasa mga 8 pips lang. Kung second recent low, nasa mga 15 pips. Okay? So, kung mapapansin nyo, different na kagad dito pa lang. Same strategy ang gamit natin, pero magkaiba yung number of pips. Okay. So, yun po yung suggestion ko. Huwag nyo pong ibase doon sa number of pips na gusto nyo. Kasi ang mga instruments na tinitrade nyo, iba-iba po ang galaw niyan. Yung iba malaki, yung iba maliit. Gamitin nyo po yung talagang aakma uh, akma na stop loss na ito yung kung kailan invalidated na or mali na talaga yung trade idea natin. Kung ang trade idea natin ay trending, kailan yung point na hindi na siya nag-uptrend or nagda-downtrend. Okay, doon mo ilalagay yung inyong stop loss. Alright? So, sana nakatulong po. Huwag po kayong maglagay lagi ng set number of pips na stop loss kasi po, malamang sa malamang, mapipitik kayo sa iba, malaki naman yung risk sa iba. Alright? So, anyway, thank you. And uh, we'll see you on our next video. Uh, don't forget to follow and subscribe po sa ating channel. Bye-bye.